Iloilo vlogger, sinulog ang sarili para sa views. Hindi sito na red ang kanyang hawak, yan ay gas. Isa pang vlogger, nagmalakohol sa Cebu. Nanay na vlogger na ipag-away kasi ninakaw ang kanyang intro. Mag-vlog mi day. Usa may naana day. Ito, di ba pang balitang yan na atin na agad simulan? Ako nga pala si James Yapper para magatid ang balita kaya sa Pilipinas. So, ang buong Pilipinas ay gusto na maging vlogger. Ang dami naman kasing pera dyan. Grabe naman, di ba? So, kamakailan, nagkaroon daw ng mga bagong anak ng pagva-vlog ang buong Pilipinas. Dahil na rin siguro, mas accessible na ang mga pang-vlog na content. Mapasa mic, mapasa headphones, recording equipment, di ba? Pwede ka nang gumamit lang ng phone. Napakaganda na agad ng quality na pwede mo mailabas. Basta matutunan mo lang sa internet kung paano mo to gagamitin. Pero bago natin daanan ng mga abnormal na yan, gusto ko muna sabihin sa inyo na mag-ingat kayo. Alam ko na sa mga gusto magsimula dyan ng kanilang social media journey sa pagbablog o paggawa ng content na mag-ingat kayo sa mga nagbebenta ng mga accounts. Kasi napansin ko sa mga groups, tulad ng mga yan, Vloggers PA, mga community kung saan nagsisharean sila ng kanilang views at engagements sa isa't isa na like mo ako, like kita. Diba meron sila mga ganong gawain na matagal naman na kahit naman nung panahon ko, nakikita ko yan at naging parte din ako niyan dahil wala naman nagturo sa akin paano ko to gagawin. Parang bira dyan, bira doon, gawa dito, gawa dyan. Gusto ko maging gabay sa inyo na hindi ako nagkaroon nung nagsisimula ako dito. So, unang-una, itong mga nagbebenta ng mga accounts na milyon-milyon, mapa sa TikTok, Facebook, at YouTube, na huwag kayong bibili niyan. Kung bibili man kayo niyan, mayroon niyang risk. Dahil bawal sa terms of service. Alam ko, karamihan ng mga vlogger ayaw magbasa. Parang allergic tayo tignan at basahin ng mga ganyang bagay. Pero tulad na lahat ng mga kontrata na pwede kang kumita, sa lahat ng kumpanya at mga employer na papasukan mo, meron yan mga guidelines. So, isang parte lang ito ha, napakasaliit lang nito kumpara sa buong set ng kailangan mo intindi pag simula ka na dito dahil bawal ang pag-transfer ng accounts. Ngayon, hindi man agad-agad, sabihin natin nagbayad na kayo ng 5,000, 10,000 sa mga nagbebenta ng mga yan kasi mas malaki agad reach, mas masarap makita yung 1 million followers na yan. Pag ikaw ay na-flag o nabasa yan ng back-end na nagtitingin at nagre-report ng mga accounts na yan, pwedeng-pwede agad yung mawala. As in, ganun lang, snap lang. Hindi lang yon. Yung nagbenta niyan, kung meron pa rin access, yung original na may-ari niyan, pwedeng-pwede niyang kunin yan sa'yo. So, iba pa yon. Outside na ito, nung platform at nung bumili. Pwedeng-pwede niyang kunin yan, pwede niyang i-retrieve. At wala ka na magagawa doon dahil online din naman lahat yan. Yun ang kailangan mo ingatan at kailangan nyo lagi i-double check. Okay, di ko alam ba't si Marisra ka lang nilagay dito, pero yan ay isa sa mga example doon. Tingnan nyo lagi ang mga account na yan, kung nakalock at kung ano-ano pa. Kasi hindi naman ako against sa mga bagong vloggers, mga bagong content creators. Napakalaki ng internet para sa ating lahat. Na magiging saturated nga lang, mas maraming magiging mga content na katanga-tanga at katinga-tinga sa aking kokote para daanan, pero diba, kasama na ito sa paglago ng ating vlogging community. Ingat lang kayo palagi dyan. So, simulan na natin. So, unang balita ito, Iloilo vlogger si Boy N-Word sets himself on fire to create content. Mukhang hindi lang content na kanyang ginawa, pati na rin third-degree burns. At dahil yun ang kanya natamo, nakikita yun sa video, ang nangyari sa kanya. Ito siya. Mga idol. Hindi sito na red ang kanyang hawak, yan ay gas. Huwag nyo itong gagawin ha. Content creator lang ka, imo sini yung mga bata dyan. Hindi ka mo mag-kwadra. Hindi nyo pagayain yung ginagawa ni Boy Negro. Siya daw ang boy tapang ng kanyang lugar. Kuha na lang tayo ng idol, yung marami pang problema. So, syempre, pwede pakita sa inyo ang ginawa. Basta ininom niya at pinaliguan niya sarili niya. Sana ng common sense, pero dito gasolina. Pero dito papakita lang sa inyo ni editor ang nangyari sa kanya. Nagmistulang endeavor siya at nasunog siya at tumalon siya sa isang parang malapit na tubig. Tapos 3 hours after nun, ay makikita daw na siya ay nagtamo ng 3rd-degree burns sa ospital. Kung magsusunog na lang tayo, sana kilay, diba? Tapos aralin natin yung ating content na ginagawa. Gawan natin ang sarili natin research kung safe ba ito at kung gagawa kayo ng mga pranks or mga content na delikado o pwede kayong masaktan o pwede masaktan yung mga tao sa paligid nyo, mas lalo nyo kailangan doblehin, triplehin yung safety procedures niyan. Diba? Lagi nyo tatandaan yun. At dati rin daw, marami na siya mga pinost sa mga controversial na video tulad ng pag-inom at pagkain ng detergent powder at ng anime na bleach. Aba, napagaling. Laundry soap din. Gumagana dito yung survival of the fittest kasi paa ang ginagamit natin pang isip Sunod na balita na ito naman, ang humarang daw ang isang vlogger na nagsuot ng snail at tinawag niya sarili ang The Snail Man sa gitna ng highway sa Consolacion, Cebu at konsumisyon na kanyang binigay doon. Ito panoorin natin. Hindi ko alam saan nyo naiisip gawin to at saan nyo nakukuha itong mga ideya na to.
Where's Waldo? Pero ang hinahanap natin dito yung kagaguhan. Okay. So, nag-post din siya sa kanyang page ng nandun na siya sa parang pinagsusorry siya. Nasa police station siya at pinahihingi siya ng tawad at ng sorry sa kanyang ginawa. Di ko masyado maintindihan kung ano to kasi daghan salamat. So, mag-iingat na siya sa susunod. At tingin ko naman wala siyang mga nilabag na batas kung gano'n lang kabilis. Pero bakit mo i-risk ang boundary ng risky na content na pwede kang makadisgrasya, pwede? Kasi nagsisimula pa lang yan, di ba? Ito pa lang sinusubukan mo. Kung ito ang ginagawa ko, ano naman susunod kong gagawin? At pwede yan lumala kasi nakikita mo na nagkakaroon ka ng views. At ang views o ang engagement ay isang nakaka-addict siyang metric sa mga nagsisimula pa lang sa vlogging o sa paggawa ng content. Uy, ang daming views, siguro magaling ako. Siguro bilib yung mga tao sa akin, di ba? Mag-iingat kayo dyan kasi minsan pwede kang ma-addict dyan na palala ng palala at mawiwili ka na mawiwili na i-push yung boundary ng content creation at pwede ka na lang isang araw madali sa health mo o pwede rin madali sa batas. Ay, lagi niyong iingatan ng sarili. So, alam mo sa sobrang naulol ako dyan, search ko pa na ano yung mga batas na pwede niyang hindi nasunod to the obstruction of traffic. Tinanong ko pa yung ChatGPT. Tawan-tawa ko, tinatype ko, I wore a snail costume for 5 seconds. Tapos ito naman gatong naman to si ChatGPT, sabi niya, you're free to embrace your inner snail, hayop ka. Pero yun nga, iba-ibang factors in play yan. Iba-ibang circumstance kung saan mo gagawin. Tulad nung kanina, diba, yung ginawa niyang gas. Pwede naman niyang gawin, kunyari lang na gas yun. Tapos nilagyan na lang niya na effects, diba? Pero hindi, tinutuon niya. Gusto niya makuha yung wow factor, yung shock factor. No? At mag-ingat ulit kayo dahil sa mga guidelines, bawal din yan. Kahit sabihin mo na gawa mo yan ng safe, hindi yan lalagpas sa iba't ibang mga platforms. Especially sa YouTube. Kaya makikita nyo sa YouTube, mas strict. Kaya mas maraming maasim sa Facebook na mga content kasi dyan maraming pwedeng lumagpas. Sa fine line lang sila ng mga pinagbabawal na kabastusan o kung ano-ano man. Sa YouTube, sobrang strict na mga ganyan. Kaya may ito nyo, diba? Marami tayong mga blur, marami tayong mga ini-skip, marami tayong mga ginagamit yung mga photos pa nagpapakita tayo ng mga content na delikado or nakakasama sa mga bata. Sobrang strict kasi yung mga yan. Dahil din, syempre, iba yung monetization na sinusunod ng kada ibang platform. Kaya kailangan mo aralin lahat yan. Kaya huwag nyo kalimutan, i-like yung ating FB, yung ating IG, at syempre, itong YouTube natin. Dahil iba-iba rin yung inaaral mo dyan kung ano yung mga content na po pwede. Sunod na balita nga na ito naman, galit na galit daw ang Ginang dahil ginaya daw ang kanyang intro sa kanyang vlog. Ito, ating panoorin. Hey, mag-vlog nito eh. Yung sa may naana day. Parang ano, laban sa Final Fantasy. Ano niya akong intro? Sa intro, wala may nanondong si mong intro sa vlog ni mo. Wala may nanondong si mo day. Pati ko ko ninyo ba? Kamong Skit ata to, no? sikat niya nag-vlog ko. Nag-vlog na po mo dayon. Ayaw, pagbuote. Isipin mo naman, sa gitnang-gitna kayo. Kutsa parang ako nanonood ng teatro eh. So parang skit eh. Vlog po may pagbuot ba ninong ka? No, ito si Mita, nakita na shoot doon ako. Ikaw nagpasilong kamita? Ikaw tagiya kamita? Mag-vlog niyo kagamuha day. Wala may nanondong si nyo ay. Karo kayo ay mong sundok akong intro. Intro. Eh, basta day mo yung mag-vlog mo dito. Kami nang hilabot si Eh, matakot kay nanay. Kami nang hilabot. Anong page ninyo diya? Lahi-lahi matag-page. Naka-live ba sila pareho? Ikaw yung mag-vlog mo dito. Magkakapit bahay lang kayo ata dyan. Yabag na. Mag-vlog din sa kiyada day. Alam mong sobrang unhinged at sobrang gulo na magiging vlog pag sa ganitong klaseng background na nakita mo. Pag alam mong ganyan, alam mo na eh, huwag ka na mag-expect ng kahit ano. Basta enjoy mo lang yung makikita mo. So sabi daw nila, ito daw ay skit lang. Basta yun na yun. Tunad! Isa ka pa na negro. Kanina, negros, kung kanina boy negros, ito naman, di ba? Alam ko na sabihin. Tunad! Gusto mo bang makasama ang academic achiever? Naku, sasabihin lang sa'yo niyan, studies first. O brain rot na girlfriend? Pag brain rot, babanlagin sa... O decision. Pwede ba? Oh, okay, may paa pa. Sabi ko kasi, di ba, mga utak paa ng mga vlogger. Pwede rin naman, pareho. Boarding house for... Dito rin magbablog soon ng mga vlogger na hindi nag-iisip na ang utak ay nasa paa. So, mag-ingat kayo ha. Pwede kayo dyan mag-PBB. Everyday, what's up mga kung ano man tawag sa inyo. Dito tayo ngayon sa Zelda, month 1. Sunod, yung kapitbahay mong member ng 4-piece. Could've sworn I was dreaming, for her I was fiending, so I had to Wait, ba't nawala yung... Di ba mayroong outdoor dito? Ba't nawala yung indoor? backtrack Nice edit. on these few years.
Ano ba, yan din ang isa kong tip kung gusto magsimula ng vlogging, matuto kayo mag-edit. Napakahirap niya, pero yun talaga eh. Madali na nga eh, di ba? Sarili mo ng oras, sarili mo ng kahit anong topic na interesado ka, mag-aral ka mag-edit. Kahit napakasimple lang, napakalaking bagay niya at gagaling ka lang din ng gagaling habang sinusubukan mo siya. Isa pa yung tip na yan. Kung gusto gumawa tayo ng parang paano maging influenza course, comment nyo down below ng influenza at i-like nyo rin yung video. Gumawa tayo ng Sigma influencering crash coursing para sa mga gusto maging vloggers yan o gusto madagdagan yung pwede lang kitain. Sunod, karneng baka hamatitlog. Wow, karni. Oh. Kumukuha talaga siya sa basura. Sa ibang bansa to, no? Dumpster diving. Ito literal, iba ang basura ng iba ay pwede mo rin gawing content. Literal. Ito tayo, basura ng internet eh, di ba? Ibang ano naman to, ibang ruta naman to. Mag-ingat lang kayo dyan kasi syempre may mga pwede meron yung dumi. Siguro naman sanay na siya, meron siyang 10 million followers. Baka sanay na siya sa ganitong gawain. Panguli, Facebook feed ko araw-araw ay mag-golden. Kaya nag-boom nga din yung pusuan or laruan na sobrang tagal na. Nakuha nila yung tamang niche. Isa pa yung tip na yan, maghanap kayo lagi ng niche. Ano ba ang niche? Niche yung isang parte ng isang topic o mga grupo ng mga topics na may isang tema o may mga tao na mahilig sa ganong klaseng usapin o topic. Pag yan ikaw yung unang-una, alam mo yun, di mo naman kailangan maging Mr. Beast o corporation level editing at production value para sumikat eh. Marami akong kilala at marami tayong nakita. Isa na rin ako ehemplo doon ng mga sumikat at nagkaroon ng views, ng traction, ng community dahil meron lang silang niche na nandoon sila at pinerpekto nila at binigay nila yung kaluluwa nila, binigay nila yung personality nila doon. Nandoon din yun. At isa na rin doon, mag-iingat kayo pag nakakatikim kayo ng fame. Diba? Kasi minsan kinakain niya ng utak mo na feeling mo napakagaling mo na feeling mo meron ka ng iba na wala ibang taong yan. Diba? So, ibang mga vlogger, feeling nila mas nakakatasa sila sa ibang mga tao. Literal, yung paa nila wala na sa sahig. Nakasuksok na yung paa nila sa mata nila. So, kung gusto nyo pa pag-usapan natin yung mga yan, alam nyo na, comment nyo na influenza sa comment section at like nyo na yung video. At doon natatapos na balita ng linggo. Maraming salamat sa mga nakinig sa ating pagyayap dito. Ako ulit si James Shopper, ang tagapaghatid ng balitang ina sa Pilipinas. At mag-ingat ang mga vlogger para awa nyo na. Okay lang sa akin, mabuha sa ibang vlogger. Pwede naman kailangan mamatay, okay? Pwede namang mawala lang sila sa content space natin. James Shopper, mabaalam. Shoo!